issue ng Huawei. Huawei, yes, telephone. Opo. Nababahala po ang US at ang ibang bansa sa banta ng seguridad na dulot ng Huawei. At kinansela na rin po ng Google ang Huawei sa mga app nito. Meron po bang aksyon na gagawin ng Pilipinas lalo na po ang third telco player po natin ay mula sa China? At meron din po ba tayong pag-iingat na ginagawa? May direktiba po ba tayo sa PNP at iba pa pong law enforcement agencies na pag-aralan kung meron din bang banta sa seguridad natin ng Huawei? I suppose the Department of National Defense as well as the National Security Advisor are studying that matter. And the President will be waiting for whatever recommendation they have on that. Kayo po, sir, personally po ba Huawei user po kayo, sir? No. iPhone, Apple, Yung pong, Sanas. yung pong mga Huawei users po dito sa ating bansa, kailangan ba silang magpalit na? Or meron po ba tayong dapat na ikabahala regarding these issues po? I have no personal knowledge or privy to anything about Huawei, so I cannot competently respond to your question. How about, sir, ng assurance na bago po natin tangkilikin tong mga ganito pong technology, ay nasisecure po natin yung atin pong information at ginagawa naman po ng pamahalaan yung responsibilidad na maprotektahan po yung atin pong seguridad? As I said earlier, the President will wait for any recommendation coming from the National Security Advisor and the Department of National Defense.